Yo, what's up mga kapatid? Isang mabilis ang update lang sa ating gift bird and or year-end gift bird natin, no? So instead of 500 subscriber ang kailangan nating i-hit, so 100 subscriber na lang, no mga kapatids. And ito nga yung mapapanalunan ninyo, isang Jansen at dalawang Jansen cross Taiwan na bloodline na gift bird. Isang gift bird sa isang raffle bird, no mga kapatids. So napakadali lang sumali, no? Kailangan lang naka-like kayo sa page natin, naka-like kayo sa video ng gift bird natin, and naka-subscribe kayo sa channel ko, no? And then comment nyo dun sa gift bird video natin your name, location, and your address, and your cellphone number pala, no? Para kasi tatawagan ko kayo once na kayong mabunot. And then sa December 30, i-upload natin yung ating video kung sino yung mga nanalo ng pag-gift bird and raffle bird natin, no? And guys, no, so kung hindi pa kayo nakakasali, no, sa ating gift bird or raffle bird, napakadali lang sumali, no? Ipopost ko yung instruction sa description, and then ayun, kaya ano pang hinihintay nyo, kailangan i-share nyo na yung video natin, i-share na yung channel natin para ma-hit natin yung target natin at maipag-gift bird na tong Taiwan cross Jansen natin. Yan, so checkered siya. Yan. So ngayon, lagyan muna natin siya ng clip ring. Kasi nga hindi na siya nalagyan ng comb ring or club ring nun, kasi hindi na nagkasya yung binili ko, kasi nahuli ako ng pagbili. So lagyan muna natin siya ng clip ring na lang, no. Clip ring na. So yun guys, ano pang hinihintay nyo? Sali na sa ating pag-gift bird, and sana kayo maswerteng manalo. So December 30, abangan nyo yung video natin kung sino yung mananalo ng raffle bird at saka gift bird natin. Sa raffle bird pala, i-raffle natin yung mga entry nyo is yung mga comments dun sa comment section ng video natin, no? Gagamit tayo ng YouTube random comment picker, at sana kayong isa sa inyo yung manalo, at yun, good luck. And yun, kita-kits tayo ng December 30 para malaman nyo kung sino yung mananalo, no? Yun lang muna for now mga kalapatids, and salamat sa pag-subscribe at suporta sa ating channel. At ito, lumipad pa nga isa. So yun lang muna for now, and see you on my next video. Bye bye.